Sa ibang balita naman, idol, nakuha na ng mga kaanak ang labi po ng babaeng natagpuan na palutang-lutang sa kailugan po ng barangay Cayanga, San Fabian, Pangasinan noong pang May 15. Sa eksklusibong panayam po ng IFM News Dagupan kay San Fabian Police Station Police Officer Police Lieutenant Jonathan Castillo, napag-alaman po na bagong insidente ay nakita umano ito sa loob ng isang fast food restaurant na tahimik lamang. Kinumpirma rin po ng pamilya na dumaranas po ng may mental na challenge po ang biktima, at kung hindi nakaiinom ang medikasyon ay naghahalucinate ito. Ayon po kay Police Lieutenant Castillo, hindi na isinailalim pa ang kanyang katawan sa autopsy dahil walang nakitang external injury o senyales po ng foul play. IFM News. IFM News. IFM News.